Hi! Bye-bye sa inyong lahat. So, papunta na kami ng Cebu. Wait lang, upload Cebu ba yan? Upload pa. Cebu. Saan ba kayo? Parang Alaska man siya. Bye! Oo. Wow, may pabinil na. Congrats. Ay! Hala, Bakang, grabe. Grabe si Bakang. Iba ang paghahanda ni Bakang Vlogs. Paghahanda ni Chucky. Ay, grabe naman. Hello, Basher agad, no? Hayaan mo na, friend. First, bahatid kami, ha? Dun sa ano ba? Bye! Ay, nag-upload ba rin si Brenda? Oo na, sama kami. Ha? O, mamaya na nga, wala pa nga. Hala, dinilit nyo, no? Echosera. Echosera! Wala nga ako na-upload. Wala pa man? So, dadaanan na natin sila jigjag. Jigjag na lang. Nagsayaw sa nung takabit. Bye-bye! Because this is my first time to going Cebu. Cebu? Ba't may W yung Cebu? Anong makadog Cebu nag-party? Kahit wala naman. Ito sa Cebu, arte na. Di ba? Parang buhok kuko, ang buhok pink, ang kuko black. Ang naong green. Hala! O diba, sala na ako. Agay. Okay lang, 350 lang naman yun. Kaya naman yun. Oo. Look at my hair. Ano na? Nagtatalo nga sa City Park sa Cebu. Pards! Ingat po kayo. Magsusulat po kami. Andito na po sila. Nag-abang na si Kano. Punta na kami sa sasakyan. Ayun yung sasakyan namin. Sasyan naman. Tsada! Ang aming service. Nandito na pala si Jigjag. Ha? Go. Hala. Service namin, yay! Multi-cup only. Kakulay na maleta natin. Diba? Kaysa one kasi kami 3,500 to 4,000 kasi. So doon na namin si Kano, nauna na si Jack kasi dinaanan siya. Ayan na. Let's go. Hi mga mamshis! Kamusta bahala? Agi ko yan, pinapati-apitan, dire lang tapagawas. Yan! Ay mga pangit, wala titigil sa mga pagkain niyo. Bye! Ayun na. Ang casting ng first batch. Hala. The Sinulog Pretty Kit 2025. Tapos tayo kinakano. Kano! Very excited. Hala, natumbahan yung ano, natumba. Parang natumba yung ano, dragon fruit. Ay, miracle fruit. Hindi lagi si Kano. Kana! Hindi pala yun, dahil bigay doon, katinong kay Kana. Naog sa dito. Naog sa dito. Hindi ko ako rin mga sa bata. Tayo na lang, dito ka na para maganda yung shot natin. Dito ka na. Ako taga-pugong ako. Taga-pugong. Hindi ka taga-videoan niya, ikalati ko sa sumogan. Ala? Taga-pugong ko sa bagma. Parating na si Kana, guys. Parating na siya. Matagal naman. I really hate waiting in vain. Dito ka mali naman. Dito na ba? Show. Oh, dito ka mali. Para tatlo kayo dyan. Huh? Lugi kayo siya ka na eh. Bukas sabot sa mga ano. Ano siya? Ha? Dito na si Kano. Aman si Kano may ungkol. Dito na sila. Kapag dito lang ta. Ana! Simulado dahil. Nagpagupit ka talaga para sa akin? Ha? Para sa akin? May daddy. Parang siyang maskulado dyan. Bye! Bye! Maraming mata namin si Kano. Uy, nagkilap ka dito. Sige, hilak. Hi! Sige lang. O, saan ba? Bye! Uy, parang kayo taga. Visit dyan nga ako sa kanto eh. Ako tuloy napunta dito. Ayoko nga nandito. Amin na.
First time mo? First time? Yes. Tanan. Bye-bye! Are you excited to go to Cebu? First time ako mag-try sa Sinulog and magkalaag sa Cebu. Hala, grabe ka English. First time niyo maglaag sa Cebu. Wow, so very memorable this year. Mga gapa ba yung kauban tanan? Gusto mo ba? Katok. Ha? Gusto mo makatikin ng pungko-pungko? Gusto mo pungkuan ta ka? Kuslo buha. Pero mas lamin niya akong buha. Kubag kayo. Okay na? First time niya. Ala, suot na yung bag ko! Hindi mo doon nila kung ganito. Wala kang kumot, wala kang balak ka. Wala. Ha? Dapat dala. Kami lahat may dalang kumot sa una. Okay lang kasi ako na lang magpapainit sa'yo. Grabe na kasando ka, papunta tayo ng Alaska. Grabe po yung mga supporting cast. Welcome to CCTV World. Grabe naman sila. Tahingi ako ng copy niya na. Para mga 10 minutes ako. Sige na mag-ano muna tayo. Mag-pray. Ginitan mo, dito nga ba pa ang Abi na ko na Dito na kami, assign. nag-ano na kami, drive-thru kasi kakain na po kami. Bago kami pumunta ng pier. So, see ya later, Cebu. Angit man. Ay, nagdiwang lagi ko na. Kapag bago, mas magdiwang ko nga wala ko ng-diet. Ha? Hindi mo sabi ko, parang pumapayat ako. Pero kung gabi atong laps ko, di-flip ko. Oo. Pumapayat. Sa Tingnan ko, gana akong bukog ha. Dani nga mag-ana ako ha. Pero wala pa magiging. pero Wala man. Dalawang araw na kasi kung di ko makain ng kanin, saging lang saging. Kayo mo na kayo kung unggoy. Pero sige kung kuhan. 1 week na ko si itlog, 2 kabok everyday. Morning, mura na akong breakfast. Mambutog na akong bimpol. Ay, da. Kaso, pag itlog lagi ko 2, kapil ako tayong giniwang. Pero, ang pimpol pag mambutog. Grabe yun, sulong kaayo. Sulong kaayo. Kami sa port. Lawalig ka. Ayun o. Ayun na, let's go down. Baka na, yung maleta mo. Let's go down. So, nandito na kami ngayon sa port ng... Ready na ang lahat. Upo muna tayo. Dito na kami. Ayun na. So, check-in na kami. Nila namin Alam lang kung hold sa inyo turn na. aming mga ID. Brain damage. Ryan Roy. Ayan ang aming Trans-Asia na barko naming sasakyan going to Cebu. Dito po yung Ako, A17. Dito ba? Kami. Pasok po. ako kuya. A47. Dito po. A37. Andyan ka. 47. 47. Dito po. Dito ako, no? Dito po. Tapos ito pong isang A15. Doon po. Doon po yung Ay, kuya. Ito 47? Ha? Huwag ka mag-ano. Andito na sila. Hi! Okay na? Hindi natin mag-anaan na. Originally the best of all. Yun na. Tsaka bungad lang. Bungad lang ba? Okay. Ha?
Kumot ang. Celebration na kagad at ipa. Ay, ko anak ni. Di na kaya dahil. Ticket ni mo. Chada. Tuloy na ba? Mukhang tuloy na ang ano. Tagumpay na ang plano? Hi, babe. Hi. Saan ka? Pawis ka na. Ang guwapo ng ano namin yung tenant. Tenant, ikaw mag-asasabi mamaya? Sige. Ha? Oh, hindi si Kano. Walang kaming tatlo. Okay lang ba? Okay, sorry po. Ano pangalan mo? Ronnie Ramirez po. kompleto. Kompleto talaga. Walang gusto bang mamakla talaga. Jowa ka, Ronnie Ramirez? Na ano? Jowa ka? Hala. Pero wala. Wala. Oh, Ronnie Ramirez, I'll chat later ha. Ronnie, later ha. I'll see you. In the men's room. Oh. Hoy! Ano yan? Ha? Silingan mo? Nanghingi. Thank you lang. Nanghingi. Yung kakaila. Wala, hindi. Naya ko dito. Pretty Pit! 2025!